magpagabas o kahoy. Unsa di Tagalog og tugas? Di man na siya nara, no? Tugas ra gyapon. Yung tugas gagawing upuan. Yung Jimelina, ayun. Gagawing bed frame at saka pintuan. 3 pinto at saka 3 pinto sa kwarto tapos isang main door. Compost, ilalagay ko to sa garden. Taman dong, kaya? Tatalian yung puno para pag hihilain siya. Nila katak matumba dito sa oh my god, ayun, pati niyog umalog. Nagugulat yung mga kambing, ang ingay nila. Pangalawang puno yan. So pasalamat ako kay mama kasi ang dami nilang tinanim na puno. After 10 years, malalaki na sila. So, pwede na silang putulin. Medyo gulang na yung niya, yung trunk. Kaya maganda na siyang gawing furniture. So, doon sa mga tree advocate, 'di ba, yung mga hindi pumapayag na nagpuputol ng kahoy, huwag kayong mag-alala kasi madami kaming ipinalit ng mga puno. Mahilig kasi talaga kami magtanim ng puno.
Itong bana sa akong igagaw kay furniture kuan pud to maker sa manukan ba. Ano mo po iyang di po lagi mabakantihan. Basta mga trabaho nga mga aray makaayos. Mao gyud. Dagan to suki mga teacher. Teacher po to yung asawa. Yehey! The long wait is over. Naikabit na talaga yung pinto guys. Naalis na yung plywood. Yan. Same with the window guys. Puro plywood din yung mga nakaharang. Yan. Yay! Finally, maikabit na yung sliding window. Kahit hindi pa lahat. Hindi pa to tapos, bali sa Lunes babalikan pa to ng installer, ia-align pa niya, tsaka maglagay ng sealant. Ayan, so meron ng bintana, meron ng pintuan. So okay na si ate guys kasi pwede na kaming umalis na hindi kami mag-aalala na merong makapasok, ganun. Pero though safe naman dito sa amin. Ayan, so unti-unting update lang to guys. Dandahan lang muna sa pagpapagawa kasi wala ng pera. Ayan, so kahit sa labas guys, yung mga arrangement ng mga halaman, yung mga madali lang alisin kapag nagpapa-finishing na ako. Yun, so temporary lahat yung mga arrangement ko na yan. Importante na meron na umpisahan, kaya merong tatapusin. Yun, so masaya na ako guys kasi kahit pa paano talagang pwede na siyang tirahan. Importante hindi na kami mababasa anytime na sumasama yung panahon. Ayun, so happy na si ate niyo guys.
kontento na ako na meron na talaga kaming bahay dito.